mga friends! Welcome back and back and back to my YouTube channel. This is Lanie Vidal, the cheekbone at your skin. Pasensya na po mga friends kung meron po akong face mask. Alis po kami mga friends. Doon po sa aming farm away. And I'm very excited mga friends. So, ayan mga friends, lubos po ako nagpapasalamat po sa mga nag-subscribe po sa ating YouTube channel po. Maraming salamat po sa inyo po. Ayan. Sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na pindutin po ang subscribe dyan po sa baba po. At huwag niyo din pong kalimutan po na pindutin po ang notification bell po. Ayan, maraming salamat sa inyo mga friends po. Ayan, so are you ready mga friends? At samahan ako dun sa aming lalakbayin. Let's go! Later. Ayan mga friends, malayo pa pong aming lalakarin papunta po doon sa aming farm na napabayaan mula nung nalasang bagyong Yolanda mga friends. Ibahay pala dito sa amin mga friends sa probinsya. Ito po ang aming swimming pool mga friends. Yan, natural, diba mga friends? Hindi na ako makahinga mga friends. Pwede ko na yata itong tanggalin face mask na to mga friends, diba? Kasi dito naman kami sa bukid, Kailangan ko na itong tanggalin mga friends sa face mask. Kasi hindi talaga ako nakakahinga mga friends. Lalong ng ating ilong pangor. Pango. Mga friends, hindi talaga ako. Magkano tatanggalin ko lang ito mga friends. Diba? Ayan. Ito mga friends. Ayan. Grabe, nakakapagod maglakad mga friends. Grade 5 pa lang ako mga friends. Sinasama na ako dito ng aking pinakamamahal na ama mga friends. Hindi pa ako ng mga friends Parang hindi nga ako lumaki mga friends mga friends Wow mga friends, ang ganda. Palayan. Ang ganda. May mga bata dito mga friends. Ayan. Grabe, kakapagod. Andahan, Lanie. Yeah. Ito yung view mga friends. Ang lamig ng hangin mga friends. Go Basti, kaya mo yan. Finally! Ayan, natapos natin. Naalala ko pa mga friends. Nung bata ko, may dala-dala akong abuno mga friends. Pinadala namin yun. Malita ako nun mga friends. Grabe. Tsaka minsan nga pag umuwi kami mga friends, ginagabihan kami, tsaka umuulan. Continue lang yung paglalakad mga friends hanggang sa makauwi. Kasi wala pa po kami nung mga friends motor. May dinadaanan pa kami isang barangay. Papunta dito. Naglalakad lang kami nun mga friends. Kami ng pamilya ko, papunta dito kasi malayo. Nung nagka-Yolanda, doon na, hindi na kami nakapunta dito. Meron ditong mga talim na, mga friends, hina, ayan, mga mani. Hindi ko alam kung kanino yan. Hindi ko alam kung sino may araw. Dito naman mais. Ayan. Wow! Ang ganda ng ng pagkaptubo nila.
Dito naman mga friends, walang tanim. Wala pang tanim mga friends, inararo pa lang. Grabe mga friends. Woo! Hindi pa tayo nag 20 minutes ha. Pagod na ako. Malayo pa. Malayo pa talaga mga friends. Malayo pa. Hinihingal na ako. Pinapawisan na ako mga friends. Grabe. Pero carry lang mga friends. Pasensya lang mga friends kung ano itong ating camera mga friends. Malikod kasi. Nilalakad po ako mga friends ko. Ang ganda dito sa probinsya mga friends. Walang noise pollution. Walang air pollution mga friends. Ayan. Presko ang hangin mga friends. Diba? Carry natin to. Ay, may mga nyog. Hindi ko alam kung kanino yan. Nadaanan lang namin mga friends. Ay, hingal ako mga friends. Ano ba naman ito? Ay, naman ang pinasok ko sa buhay. Ano ba ito? Wala pinagbago talaga mga friends. Yan, may dadaanan naman tayong kanal. Ayan mga friends. Oh. Oh. Kanal. Ayan. Medyo nakakakabang tumawid mga friends. Nakakakumawid. Masakit to. Pag nahulog ako, for sure. Mainit. Pero may kahoy tayo. Sabi ng pinakamamahal kong pamangkin, malayo daw. Ay! Ha! Ha! Kaya mo yan! Kaya! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaya! Nahulog po ako. First na yung ever na sultino, yung pamangkin ko. Ba't ka ba kasi umawak sa akin? Mga friends. Nakakainis na lang. Ay, pamangkin ko mga friends. Nahulog ako doon, oh. Mahal na pamangkin mga friends. Hindi ko na siya pinakamamahal. Nakakainis siya. Umawa kasi siya sa akin. Kaya po nahulog ako. Kakainis to eh. Ikaw ha, nabasa tuloy yung aking bag. Lalong-lalo na nabasa pa mga friends. Sa aking pants. Santeno. Kung kungalit ka man akong liwat. Ay mga friends, sabarin ko dito. Nakadubli ka? Kakainis talaga siya mga friends. Kiti ka ano na ah. Patuluyan na nga mga friends ang aming pahinga. Inis to eh. Tiro ka. Saka na, panlakat na kita. Pero oh, basang-basa mga friends. Basang-basa. Pinatali mo mga friends na aking buhok. Santino. Kakainis siya mga friends. Ang aking pamangkin. Kung hindi siya po mga friends umano sa akin, humawak, hindi ako nahuhulog. Ay, ako. Let's continue. Let's go mga friends.
ng chinilas. Kasi dadaan dito tayo sa swimming pool. Finally mga friends, nandito na po kami sa kabila ng aking pinagdaanan doon. Ang aking pinakamamahal na pamangkin talaga mawag pa naman sa akin na tuloy ako. Yung tuloy basa po mga friends, yung aking bag, yung aking jogging pants, saka yung damit ko po mga friends sa likod po basa po. Ang santino talaga naman dito na po kayo mga friends. Ay, saan ba yung daanan? Hindi ko lang yung daanan. Oops, wrong. Very wrong. Dito yata. Dito yata. Hindi nang pinagbago mga friends. Oh. Finally, dito na kami mga friends. Finally. Finally. Asan na ba si Pakatay? Asan na sila? Andun, yung grass cutter. Naririnig ko. Andun sila mga friends. Ayan, hindi nga kami naligaw mga friends. Hindi kami naligaw. Nandito sila mga friends. Ayan sila. Andun. Ayan o. By the way mga friends, fresh na fresh mga friends from Carabao Cake. Dito mga friends, dito po yung mga friends, yung taniman namin ng kalamansi dito po mga friends. Pero ngayon wala na po kasi dahil sa bagong landa. At ito po ang aking pamangkin mga friends. Yan o, siya po yung mahawak sa akin mga friends. Hindi ko siya friend! Wala doon sa may kawayan hanggang doon po mga friends. Hanggang doon. Ito po ang aking pinakamamahal na ama. Kasi itatanim ulit. Live. Alam mo ako! Ba't mo ako inawala? Sandena! Ba't mo ako inawala? Ginolo niya ako Ba't mo ako inawala? Hindi bang iniinom? Basta ang jogging pants ko ngayon. Sandena, ba't mo ako inawala? Gusto ko rin talaga mga first ng aking jogging pants. Yan, lalo ka Melo. Ayoko! Wala akong ganang kumain! Wala akong ganang uminom. Wala akong ganang umiti. Boom! May natira pa pong mga friends na puno ng kalamansi pero ilan lang yung natira. Ayan. Dala ko po mga friends ang aking pinakamamahal na bayong, ang aking kaibigan, si Bayong. Ano ko mga friends, hindi ako makahingang mga friends sa inyo ba to? Kasi ang ating ilang mga friends, kasi ang ating ilang mga friends hindi ako makahinga. Ayan.
Nag-wear ako ng sunglasses kasi mainit. Puntahan natin itong mga natitira. Mga kalamansi na ito mga friends. Baka may bunga. Uy, may bunga nga mga friends! Hindi tayo nagkamali sa pagdala ng ating mahiwagang bayo. Medyo mataas ang mga punong kalamansi na ito Wala tayong hagdan, hindi natin makukuha yung bunga. Dito tayo. Ay, nakakakababa ka. Merong ahas. Naku. Uy, ano ba kayo, Clinton? Ba't kayo nag-aaway? Ano ba yan? Children. Ay, kalamansi. Matamis pa. Grabe mga friends, nawawala ang aking ilong. Asan ka na? Ilong ko, asan ka na? Matutuyo na mga friends ang aking jogging pants. Kasi mainit ang panahon. Mga friends ko, dami na daw diba yung mga shooter, may kunti pa lang Videographers. Mga friends, I want to learn how to use this grass cutter. Try natin. Paano ba to? Bunutaan, ay. Bunutaan, ay, didi. Munluto, anay. Diba, baga lainin ko kan? Nagbabike? Wala, ikaw na dito, sigod. Nandito nga pagpandar, ikaw na nga dito. Pwede? Yan sa kadigbaw. Sigod, tawag mo natin siya. Pagparong. Andar natin yan, kino mo pa. Huwag gid dito. Tama kita, di. Hindi, rin. Tamaki. Di na pugid di ayaw pagpugid tangki. Hindi. Dito dito. Hindi. Di na kayo bungutan. Hindi. Di na sugad tamaki dito. Tamaki Tok-tok dito. daw, di ka makakuan. Tamaki dito. Ayaw, dimirig ka. Di tama. Pasensya. Eh, Wow. Isa do, yun. One, doon. Tulak ka lang. Hindi tayo. Tadi kang bandar. Okay, tadi. Kami naluslos man. Kailangan tayo adjust. Ayaw mo na ito.
yung grass cutter mga friends. Dati kinakabahan ako mga friends kasi yung blade, yun po yung kinakatakutan ko mga friends. Pero yung first time ko po yung mga friends. Madali lang pa. Sa totoo lang talaga mga friends, hindi po talaga ako makahinga ng maayos dahil po yung ilang ko mga friends. Taran! Tanghali na po mga friends at kakain na po kami. Ay, cellophane, yes. You use cellophane, yung nilagyan ng kanin. Ito ang ating gagamitin sa ating kamay. Hindi ba balot ko? Yes, wow! Ang aming ulam dati. Tuyo lang yan, ngayon is the nut, samban. Sarap! Ang yummy! Laman natin ulam. Malusak po doon, sa may sa may palay. Mga prens, lamot po kami. Wow. Mga friends, uuwi na po kami mga friends doon sa aming bahay sa bahay ng aking lola pala. Mga friends, paniguradong para hindi ako mahulog. Ganito. Ayan. Dito ako nahulog mga friends kanina. Hindi ko ito makakalimutan mga friends sa buong buhay ko. First time ko po itong mahulog. Tumutulo ng ulan mga friends. Maabutan niya takad ng ulan. Malayo-layo pa itong lakarin namin. Oh! What happened? So, mani. Oh, sarap nito mga friends. Paborito ko ito eh. Mani. Gandang tingnan ang mga palayan, mga friends. Oh, color green. Ang mga palayan, gandang tingnan, color green. Ako, lumalakas ang ulan. Patak-patak pa lang. Mamaya, iubos ng malakas na ulan. Kaya kailangan bilisan. Dahan-dahan. Kanina di ako nahulog dito. Doon nahulog ako. Hindi dito, doon yun. Uy, muulan no.
friends. Yan. Swimming pool! Mga friends, meron po akong payong. Tsaka yung bunso ko din kapatid, may payong din siya. Yun. Malakas na yung ulan. Santino! Dito ka sa akin! Sumilong ka! Finally mga friends. Woo! Simulan, tabi tayo. Dito ka sa akin. Tabi tayo, dali. Kaya mga friends, wala na nga itong totoo. So ayan mga friends, finally, nandito na po tayo mga friends. Nakauwi na po tayo. Yan. Thank you for watching mga friends hanggang dito sa dulo. Please don't forget to subscribe and click the bell button mga friends. Tsaka huwag din pong kalimutan na mag-comments, like, and share mga friends. I love you all mga friends. See you in my next video.